Welcome to my vlog! Ohayo gozaimasu, minasan. Good morning, everyone. Boku wa kyoryu o hikidasu tami ni ginko ni imasu. I'm here at the bank to withdraw my salary. I'm doing this in English way because my longest foreigner friend from all the way from Sweden requested me to do this English stuff, so he can understand what I'm talking about. But I tried my best to do it in multilingual way, Bisaya, Tagalog, English, and Japanese. So, let's go to the bank. Ikimasyo. At doon sa bangko. Puntahan tayo sa bangko. By the way, the name of the bank is 16 Bank. Tokorode, Ginko no Namai wa Juroko desu. Ang pangalan daw sa bangko, 16 Bank. Ang pangalan po ng bangko ay 16 Bank. Kono video wa hikidashite soukin suru hoho o shitsumi shimasu. This video, I will show you how to withdraw and send money. Kaninga video, ipakita na ko sa inyo sa pag-withdraw og sapi o pagpadala og kwarta. Itong video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-withdraw at magpadala ng pera. So, watashi no kado o junbi shimashita. My card is already prepared. So, naandam na akong ATM. ATM ko po ay nakahanda na. So, papasok na tayo sa bangko. Ginko no naka ni ikimasu. Let's get inside the bank. Papasok na tayo sa loob ng bangko. Musulod na tayo sa bangko. Gomenasai. Hi, correct. I will push the English button. Hi. Igo button o oshimasu. Pinindot ko na yung English na button. So, balance inquiry. Withdraw. Hikidasu. Ay. Clear. Confirm the amount. Hi. So, bank transaction here is automated machine. Take out your bill. Hi. So, I've done my withdraw. Next is to update I will update my bank passbook. I will update my passbook.
はい。Automatic siya yung full jag iya. Hay. Get my money. I will count my money. So I'm done withdrawing my money. I already have the money. 私のお金を持っていました。So, nasa ko ang kwarta. Nasa akin na po yung pera at updated na po yung passbook ko. So, punta naman tayo sa pagpadala ng pera. So, next step is we are going to the GP post. Hi. Chugi wa GP post ikimas. Sunod daw madto ta didto. Papunta tayo sa ano sa GP post para magpadala ng pera. So I'm already here at G Post Bank. Kokono G Post to Ginko wa imasta. So dene Sokin no tami ni watashi no okane o junbei shimashita. So I already prepared my money to send. Nakahanda na po yung pera ko para ipapadala. Nakaandam na akong kwarta para ipadala. It was easy, 3 steps only. Kantan data, sang sutepu dake, tulo lang ka steps ang pagpadala. So 3 steps lang po yung pagpadala ng pera. Igo button o oshimasu. Pushing the English button. Please select your desired transaction. Please insert your passbook or card. Ay, guminasay. Please wait. Your transaction is being processed. Please take your card and receipt. Thank you. Ay, uwarimasta. I'm done. Tapos na po. Madali lang. Sending money is done. Sokin ga uwarimasta. Tapos na po yung pagpapadala natin ng pera. Humana tagpadala og kwarta. I will show you some pictures of Krilly and Babes. Ipapakita ko sa inyo ang larawan ni Babes at ni Krilly or ni Krister. Katanawon ta mo sa picture ni Babes ug ni Krister. Crisotero sang to Babes sang mo shashin o umishimasu ne. Ay, grabing misuda yun.
So that is the photo. Sorry ga, shashin desu. Yun na po yung pictures. Mao to ang ilahang picture. Krister is my friend. Almost 17 years, I think. Kristero sangwa. Hobo junana ninkang watashi no tomodachi dato omoimasu. Si Krister, kaibigan ko na for almost 17 years ata. Si Krister, amigo na ako siya. Almost 17 years siguro. Krister is Swedish. Koresoter sangwa. Sweden hito desu. Si Krister ay isang Swedish. Si Krister, usa ka Swedish. So, I arrived at Iwakura Station to pay my monthly transportation expenses. May Chokino, Kutsuhi o Haraw, Tamini, Iwakura Iki, Chokimasta. So, nakarating na ako sa Iwakura Station para magbayad ng aking monthly transportation expenses. So, naabot na ako sa Iwakura Station para magbayad sa monthly expenses sa Plite. Hi. Ohayo gozaimasu. Boku wa onaji you ni shiharaimasu ne. Hai. Hai. I will pay the same. Magbayad po ako ng kapariha lang. Magbayad ko og pariha gihapon. Hai, wakarimashita. I understand. Hai, arigatou gozaimasu. Hai, thank you so much. Hai. Hai. So, I'm done. Uwarimashita. This payment will good until next month. Kono shiharai wa raigitsu made yokko desu. Ang binayaran kong ito ay aabot hanggang sa susunod na buwan. Kanya akong ibayaran, maabot ni next month. So, 1 month ang atong bayron nun ani. We pay every month in my bus transportation payment. It is hard to speak in 4 languages at a time. Ang hirap magsalita ng 4 na lingwahe na sabay-sabay. Lisod mo istorya ug 4 ka lingwahe nga dungan-dungan. Koreo okunaw no wa musukashi desu ga yongka kokugo o hanasu no wa tanoshikata desu. So this video will end here. From my heart, thank you so much. Kono video wa kokomade kokoro kara hontou ni arigatou gozaimasu. Ang video na ito ay dito na matatapos. Galing sa aking puso, maraming salamat po. Kani nga video, mahuman na, dili na taman. Gikan sa kasing-kasing, salamat kayo. From Japan to Sweden and to the Philippines, thank you so much. Nihon no kara, Sweden to, Philippine mo, arigatou gozaimasu. Galing sa Japan, patungo sa Sweden at sa Pilipinas, maraming salamat. Gikan sa Japan, padulong sa Sweden o sa Philippines, daghang salamat. Hi.